Simulan na natin. Bahala ka lang dyan tugso. Bakit ka pa minsan-minsan? Ano, may binis tayo? Uminit. Ayan po, at dito tayo ulit. Ganun pa rin yung vlog. Libo. Yan kay Charlie. Pa-plastering. At bilang. Yo! Sila. Good morning everyone. Dito ko na po. Posisyon. Baka tubig, was mo naglag. Ano pala ng ibukos mo? Ay, Aday! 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 Kaya mo yan sa baba, para di lang gumiba, tiktikin lang. Kahit kalahating ano block. wala nang ano pala. Pero baka doon pa ako, may dalawa pa rin. Ayun o. Hindi pa yan pag maliit sa baba. Pakyawan daw eh. Ano? Ha? Tatlo! Dalawang sako. Tama na yan? Ayan po, nakikita nyo paano mag-layout si Tugtok. Ang dikit. Lilipat po ng gusto. Ha? Tuk, ako na? Okay na. Hey. Ano yan? Yung vlog ko sa'yo sa kalahati. Pang ano yan? 1 million views. Pang 1 million views. Yung paghagis mo, sabay nakalalaglag sa bunganga. Ay, bunga. Meron talaga yan.
Doon sa overhead. Paghagis mo ka dyan, oh, may malalagyan na kanga ka. Ano ang gawa ni Duran? Ano yung ganito sa bahay ng Kristay? Bilis talaga maubos yan. Alam ko galawan nito eh. Ha? Alam ko galawan nito. Trabaho ko to sa bahay eh. Ito pa. Eh, tumbok pa. Alam ko galawan nito. Malupit to. Yan. Tapos tikitin na lang. Gas. Balik ke berat. Ada sekarang. Laki. Sabuyan mo si Teo sa ano? Huwag mo na ka dyan. Yung naman yung kantuhan, yung palitatan sa labas. Pili yung kantuhan niya, palitatan sa labas. Ayan na. Oo, Malapit yan. Masih jami. bago na naman. Eh, bago na naman. Lupit talaga ni Tilo, babaero ah. Bago. Babaero, mauwi sa bading eh. Babaero, pero bading ang tinitik, kinakana. Yan. Ayan na po. Mangalahati na agad si Cornel. Ano? Halo. Ah! Halo. Ano? Paling mo naman. Alright. Calvison. Amo. Amo. Ano ko na yung na-upload ko ba? Yun! Sinapatan na magkakaroon.
Wala na tilo. Sumulbo na tilo. Yan po bali, nahalo ko na yung prepare nito. Tapos mag-display muna para may pampasunod. Ano, may binistay? Ingat na naman yan. Bernard! May binistay na pala. May binistay na dyan. May binistay na pala dyan. Yung binistay namin kahapon. Ito. Para ma-prepare ka agad. Bahala ka lang dyan tugpo. Bakit ka pa minsan-minsan? Ilawan mo si Tugsok, madilim. Madilim yung vlog dito, Tugsok. Walang ilaw eh. Hindi na dulo eh. Ubus agad yung isang halo ni Tilo. Halo ulit do. Palaban ka talaga, lo. Dahil nagmason. Pang ano yan? Pang hamas? Wala ka magreklamo niya. Ano Mga reklamo yung Tilo. Wala mo kulo. na tilo. Ha? Wala. Wala. Ulay. Wala.
Laging amo. Halo. Tulong naman. Oh, maganda yun. Amo. Yan na yung bintana. Tuwan mo na lang. Ha? Ay kanto para mag-design. Maganda. Balde. Dami halo.
Nadulas doy. Malas ay. Kung madaya. Nakakatsuki. Mahirap na. May daya na kasi. Imbis ng gon. Pag ano no, patagilid. Mahirap patsuki. Oo. Pinaggali pa niya ng limpa. Tagilid din. Pag may mga bula. Bakal. Oh, yan. Ayan. At nakapag ano tayo, may prepare na tayo sa pangalawang halo para sa plastering dito sa bahay ni Ate Bidang. Wis basa. Ayan. Babad ko muna para mamaya na luluwagin na lang. Ito yan gagamitin sa padar na to. Si Kuya Arnel yung bumabanat. At yun, tinanan na lang sa ano vlog ni Kagacho yung ibang kaganapan dito. Gawa nga ng yun nga, siya yung nagbibideo kay Kuya Arnel. At sana yun, supportan nyo rin yung aking vlog na puro paghalo-halo lang dito. Yan, yun, tsaga-tsaga lang. Yan. Nagpiprepare ng snackan yung mag-asawa. Kuya Bobby, timpla ng tang, amuay, tinapay. Lo, snack muna Lo. Kanya muna Lo. Bababad pa tayo nitong ano. Sakto yan. Snack time. Umulan, uminit. Boy, ay papanit cincin. Yay! Yay! Nakakot ng buhangin. Ha? Nabuhay. Buhay daw. Nakadali ng pampabuhay. Kaya nabuhay. Simulan na natin. Ano na yung kilo?
namin dito. Lagi yung mawawalan. Itali mo, tol. Tigapos mo, di mawala. Lagyan mo ng ano. Ano yun? GPS. Masipag baga si Tilo. Baka nag-fix naman yun. Lagyan mong GPS. May fix naman. Para... Kasi may mga panulol, may fix. Madul. Oh, Masipag lang baga si Tilo. pag... Para paghahanapin, patutunogin mo lang siya. Ano na dito? Ilagay sa lig yung yung tumutunog yung bill. Sabi lo, tala dito yung cellphone. Pag nawala, patunogin. Alam mo, Alam mo, sa pelikula, pag lumalayo kami. Dahil mga mga nagmamahal kay Tilo kasi masipag. yan. Engineer. Naggusi? Ha? Naggusi? Hindi, Tayo mo lang kantuhan. Isa ng kantuhan. Ay, Cornel. Ano basa-basa? Ang panbukada, sabi yun sa Parang hindi na natin ito. Dito sa sulok. Oh! Sabay. Ano na? Gabi na pumasok yung gabi nyo kagabi yan, oh. Ha? Wala, gabi na. Pumasok sa akin, mag-ano na yan. Tapos nga, walang pumasok kasi wala nang upload. Eh, may upload, wala nang nanood. Ah! Okay lang yun. Ang mahalaga doon, important. Oo. Ang talagang mahalaga dun. Ang importante. Ang mahalaga yan dito. May merinda, ayaw nila kumain. Kasi natin, ayaw nila kumain. Mabango rin tayo. Amoy! Amoy! Oh. Nagluluya na tuhod ko. Ha? Pero ako pa sana. Luya na tuhod. Maloy na nadali. Ampaw! Ambaw? Utek mo maluya. Pag-ambaw. Ka, matupad mo ang iyong mga pangarap sa buhay.
kong ibang hiling. Huh? Doon, tagilin mo yun, oh. Ayun, tubig. Ulam mo na. Huwag mo nang galawin yun. Sige na, kaya ko yung tugsok. Sige na, dala mo na doon. Parang may unlock, pala mo. Hmm? Wala lupa. Apo na mag Ako nga, dito mo. Malupit talaga. Tama na muna. Umupo ka muna dyan. Diyan sa laba. Kanino? Okay, Bin, sige. Tulog pa nga dito. Upo na ka. Tama na muna. Anak. Sali na yun sa lulo. Hindi na trabaho yan. Dami kong ibang hiling, kundi ang lumigaya ka at matupad mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Lagi mong tatandaan ang sinabi ko sa'yo. Pumasok ka dyan, ang paglabas mo. Isang itik pa'y watig. Bumbo lang sila mo. Ayan. Dalawa ganda yung burong na. Bistay. Ay, butas na. Ayaw na talaga. Tara, boss. Ikaw nagsabi nun. Anong kulay na tabo? Anong channel? Sa ito mo ganito ginagamit na mo. Sa ito. Sa ito ibalde. Nagigisong pa siya, tutong ka. Kaya loob. Ay, kung kapasok. Oo. Hari mo gusto. O dahatarog dagis oh. Ano, nabad mo? Sige na. Kunin mo na. Juice. Ay, sige na. Ano, okay ba yung ginagawa ni Kuya Arnel? Yeah, perfect. Perfect. 10 over 20. 10 over 20. Balik ko na lang. Sige. Tingnan natin dun sa kabila sa nagloloto.
Stress. Ano? Stress ako, kuya. Binuli na? Oo. Kaya pumunta na ako dito, sabihin kita eh. Anong luto yan? Magpapasakit na ako sa puso. Yan. Ano yan, adobo? Kaldereta. Kuya! Taga-pato ka talaga. Adobo. Ulo-ulo to ngaya yan. Nabayad na nga eh. Ikaw na kaya ka, naririgos. Eh, nakita lang luluto. Nag-uuloy ka. Ayun, ayun, no? Naliligo. Ayun, nagluluto. Sarap ng ulam namin, no? Di ko alam kung maalat na ako. Native o negative? Negative. Wala akong panlasa, kuya. Ha? And may tilapia pa. Prito? Prito. Balik tayo dun sa ginagawa. Palawan, anong magandang inumin pag ano, yung may sakit ka ng yung wallet na walang laman? Anong magandang gamot? Trabaho ka, boy. Para magkapira. Wallet na walang laman. Magkaroon ng malit. Yan pala resita nun. Atin po, tapos na tayo. Bali natapos na rin ni Kuya Arnel itong kabilang side, kabilang pader. At dun sa vlog ni Kagatcho, dun yan na lang makikita yung pinakang full video nun. Yung sa akin, yung paghahalo. At yan, time check natin. Ang oras na ba? Time check. Tutok na yung camera dyan. Ang oras na ba to? $10:22. Yan, kabila naman ka Arnel. At yan po, ang imbitong vlog na to at maraming salamat. Yan, bye-bye.